Hello, Sisi KSA. May galawag shoutout. Galing ako sa kusina, nagtimpla akong kape. Iniwanan ko yung aking live dito sa loob, sa kwarto. Sisi Jeanette, ayan, hindi ko na puntahan yung premiere mo kanina kasi busy kami doon sa labas. Nagwalis-walis kahit gabi na. Ayan, ngayon ko nakakita. Sabi ko, ito na lang yung aking ipag-BTM. Sisi KSA, o diba? Sisi din yung tawag ni Sisi Jeanette kay Sisi KSA. Sana all. Hindi niya ako pinapansin dun sa panay yung shoutout kong Sisi Anthony dun sa live ni, sa premiere ni Sir Del Troscat. Hindi niya ako pinapansin. Sabi ko, Alexa, ang taray mo, Alexa, di mo ako pinapansin. Salamat, Sisi. Happy Mansari, happy 1 month, sorry, Sisi. Member for 1 month. Thank you. Salamat, Sisi. Kanina, buti na lang Sisi, kanina yung yung premiere mo. Kanina nakita ko. Sige, kape ka lang. Ito Black na black. Itim na itim ang aking kape. Nasanay na ako na kapag gabi nagkakape ako. Ayun. Okay naman sa tulog. Nakakatulog naman kahit laging nagkakape si Tres every night. Mana ka sa tatay mo. Goy. Tara na, akyat na, kanta tayo. Yung lalamunan mo lang naman yung kakanta, hindi yung paa. Okay na ba yung paa mo? Ayan si taga-Kapis official. Ayan. Meron palang bad na pumunta dito. Sorry naman. Dear Merlinda Choi, may love shoutout. Sir taga-Kapis official. Shouty. Thank you so much, Sisi Tres Emperor BGM. Ayan, you're welcome. Diba ang ganda Sayo. Akit na, kanta tayo. Mamaya pa yun si Sky. Ganun ba? Wala ko nakita doon. Kasi ang nakikita ko doon lahat XX lang. Ang bilis, no? Flooding masyado yung comment doon. Shout out kita, uy, hindi ka nagbasa. Kasi, ang bibilis hindi ko mabasa. Masyadong mabilis. Asa na kaya si tatay? Salamat sa patangsak Sisi sa Bahara. Ano yun? Yak Black? Ano yun? Yak Black? Ano yung Yak Black na yan? Itong kape ko? Yun o? Diba? Parang lang, Coke lang. Parang sila black coffee without sugar pa. Ako din, konti lang yung sugar.
Bakit ikaw, gatas? Gatas ka, Sisi. This is how you do it. Everybody move it. From the left to the right. That's the way you do it. I will prove it. Come and do Tara na, akit na. Everybody sing along with me. Hindi naman yung lalamunan yung mo yung masakit. Maga. Paan naman, di ba? Ma'am Ann Queen, make a love shout out, Ma'am Ann Queen. Ann Queen. Salamat po sa patamsak, Ma'am Ann Queen. Hindi pa nga. Ako okay, masakit pa ang puso ko. Hindi naman nga, yung puso ko yung kakanta. Hindi naman pa Nakaupo ka lang dyan. Namimilit, no? Namimilit sa press. Nasanay kasi akong lagi ko kayang kasama sa taas. Ayun, tuloy. Parang ayaw ko na mag-isa. Hindi na ako sanay mag-isa, Sisi. Alam mo ba yun? Kagabi nag-face live lang ako kasi tinamad ako SY. Kasi nga, walang kakanta, walang kaakyat. Malakas ba yung BGM natin dyan? Hindi ko minonitor. Dito sa isang CP kung meron akong background. Kagabi pa na yung salita ko pala. Tapos hindi pala nakasaktak yung aking 9-1 sa CP. Kaya ayun. Tapos nagkalaglagan yung aking B8, yung aking ceiling fan, nadagdag. Ayun. Ingay. Nag-premiere pala si Ate Ling din kanina. Sabay ba kayo si CKSA? Nag-premiere ni Ate Ling Gray? Hindi ko rin napuntahan. Kasi panay pa yung mikos-mikos ko sa labas. I-replay ko na lang yun mamaya. Diba? Ang ganda ng BGM ni Tres. Salamat po sa 5 eyes na naandyan. Thank you. Ang dami rin pala naka-live, no? Sayaw ka na lang. Hindi ako marunong sumayaw, Sisi. Hindi ako marunong sumayaw. Pagkaliwa ang aking paa. Miss Andy Vlog. Big love shout out. Sino si Miss Andy Vlog? 45 subscriber. Ano to? Legit ba to, be? Ayan. Bigyan kita ng moderator. Miss Andy Vlog. Patapusin ko muna tong remix mo bago tayo magkanta-kanta. Miss Jed! Si Miss Jed. Kumusta si
Kumusta si? Hindi na ako nakakasilip sa live mo. Hindi ko masambahan. Salamat, Sisi. Back to live na ako. Kiki, ay wow. Anong oras yung live mo, Sisi? Anong araw? Anong araw, anong oras? Na-accept na kita sa FB. Panay ang reels mo. Ayan. Dito pala ako nakatambay kay Sir Richard. Nakatambay yung isa ko. Wait, tambay isang sipigon. Naka-live ka ba ngayon, sis? Jen? Anong araw yung live mo, Sisi? Anong oras? Para mapuntahan kita. Minsan kasi hindi nagpa-pop up sa city ko yung mga live. Kung hindi ko pa hindi ko pa i-research, hindi ko pa i-type yung pangalan. Sisi Tres M, hindi ka na CPR sa music ko? Yung kagabi, di ko napansin kasi pinaano din kita. Hindi ko naman nakapapansin, Sisi, kasi lagi namang naka-red dollar ako kapag kumakanta-kanta tayo. Kaya nga, kagabi, hindi ako kumanta kasi gusto kong malaman kung yung BGM ko kagabi nasa iyo din, galing, kung may CPR ba. Silipin ko nga, hindi ko napansin eh. Silipin ko nga dito sa isa. Wait lang. Yun talaga yung purpose ko kagabi, Sisi. Kaya nag-live ako ng hindi ako kumanta-kanta. Kasi nga, gusto kong malaman kung CPR. Hindi naman siya CPR, Sisi. Okay siya. Dito lang. Tingnan ko sa YouTube store. Hindi ko pala na-check kanina. Tingnan ko Sisi doon sa YouTube studio. Nagluluto pa ako. Ayan, okay lang yan, Sisi. Sis Jet. Thank you, Sisi. Silip na lang ako. Bisita na lang, Sisi, sa live mo. Anong oras ka ba nagla-live? Salamat. Sige, Sisi, ha. Sarapan mo yung niluluto mo dyan. Silipin ko muna yung live ko kagabi. Kung may CPR pa. Hindi siya hindi siya CPR. Ayan, okay naman siya yung kagabi. Uy! Oo, okay siya. Malinis siya, Sisi. Wala siyang CPR yung kagabi. Wala siya si KSA. Si KSA, wala siyang hindi siya CPR yung kagabi. Kasi buong live ko kagabi, nagpa-music ako, naka-background music ko sa iyo, tapos hindi ako kumanta. Hindi naman siya CPR. Okay lang naman. Sir Happy, thank you. Nakita ko si Sir Happy doon kay Sir Richard. Andun ang aking isang city. Ang ganda ng music. Oo, Sisi. Yan remix yan ni Sisi Budot. Remix ni ni KSA Mix City. Pinapa-BGM ko kapag ako nagla-live. Kasi kanina nag-premiere siya, hindi ko napanood. Manay Dels, Miguel Love, shoutout. Good evening, Manay Dels.
Ayan, bigyan kita ng moderator, Manay Del. Good evening. Love sarot kayo. Pasaway ka. Pag mamuni na ako, saka kita i-claim ng CPR. Huwag kang ganyan. Hindi, kasi Sisi, alam mo ba, pag ganito siya, okay lang naman. Pero pag kumanta na ako, lahat na yan, CPR. Kasi nga, yung mga kinakanta ko, hindi gusto ni Lulu. Saan ba kasi nakuha ng mga music, ng mga video okay song na hindi CPR? Nakalimutan ko eh. May sinabi noon sa akin si Ina dati na kapag kakanta ako, doon ako kumuha ng pang video karaoke. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan noon. Basta sabi niya sa akin, yung pwedeng i-download, yung video karaoke na pwedeng i-download, hindi yun CPR. Kaya lang, yung mga favorite na kanta ko, lahat naman hindi pwedeng i-download, kinakanta ko, kaya CPR siya. Itong sa UCC, pwede siyang i-download, Kaya pag ganito, hindi siya CPR. Pero pag nakita mo tong hindi pwede, kulay gray, hindi siya pwede na i-download. Yun, CPR yun, for sure. Manay Dels, thank you Manay Dels. Good evening sa isan. Na-miss ko na love. Na-miss ko na mag-live, may music, busy ako sa kabila. Oo nga lagi kang busy. Dati lagi kang nagla-live habang nagpapa-music sa live mo. Sir Javi, may love shoutout. Oo, nag-bounce siya sa all segments. Good evening watching from Japan. Good evening. Saan si Sweet? Hindi, busy siya lagi, Sis Jet. Sumisilip lang siya sa akin. Sumisilip lang siya minsan sa live ko kapag hindi siya busy. Sisigisihan na yung lula mo na mahilig sa kape. Ayan, sino po yung may mga upcoming premiere dyan? Baba nyo na guys. At tamsakan natin. Sumisilip lang yun si Lola Sweet. This is UK Eldros Cut. The best music. Ayan, Sir Zoom, andito pala ako sa iyong premiere sa Zumba Time. Dance with sweat and have fun. Ayan, tapusin ko itong pa-BGM ko kay Sisi KSA bago tayo magkanta-kanta. O diba, naka 22 minutes na pala ako. Ilang minutes to, Sisi? Agoy, 31 minutes talaga. Kakanta ako, 30 minutes na lang. O mag-isang oras lang ako. Kaya nga, sa ngayon, free ka gumamit ng music ko. Basta pag mamuni na ako, saka kita i-claim ng CPR para bayaran mo ko. After ng live ko, minumute ko din to si CKSA kasi nga, kapag kumanta na ako, CPR na siya. O, diba? Hindi mo ako makiklaim ng CPR. Kasi nga, CPR yung mga kinakanta ko. Kaya, minumute ko siya after ng live ko. Kapag nagpadala na ng note ng si Lolo, na CPR restriction ng aking live, hindi monetize yung aking live pa. Ano sabi ni Manay Del? May pig-edit ako, Manay Tres, sabihin ko. Ayan, sige lang Manay Del, mamaya ilapag mo dito para tamsakan natin. 31 minutes yan, oo nga Ayan naka 24 pa lang ako, di ba? Mas lamang yung pang-BGM ko kaysa sa kakanta ako. Try ko nga Sisi, kantahin. Maghanap ako ng mga kanta na hindi siya CPR. Try ko kung hindi pa rin ako CPR mamaya. Kung hindi mag-$3 ang aking
kanina si Sir Eldros, ang isang oras mahigit ba yun? Kasi ang tagal ng premiere niya. Si Sir Zoom din, ang tagal ng premiere niya, hanggang ngayon, andito pa rin ako sa Zumba, sa part 4 ng kanyang Zumba. Tapos, lagi may pa-insert harang. Sir Brad, 32 Vlogs, official, Megalove shoutout. Sir Brad, bakit wala kang mga new uploads? Wala kang new upload, Sir Brad. Yan, sige, tumayawa ka dyan. Tawanan mo ako, wala ka sa akin makikitang CPR. Kasi lahat nakamute na yan, kaya hindi mo ako makiklaim. Tamsak dance, thank you so much, Sir Brad. Ayan. Mana, may harang Manay. Salamat po sa paharang Manay Dels. Sir Zoom is still watching sa part 4 ng Zumba time mo. Kapi-kapi tayo. Okay? Thank you po sa lahat na naandyan sa 7 million viewers. Thank you. 40 minutes ang premiere nito kayo. Eldros ka. Oo nga. Sabi ko gamitin ko, sabi ko sa kanya, sabi ko sir, gamitin ko yung mo mamaya. Kaya lang, sa kanya pag malapit na yung Christmas. Gamitin ko yun kapag maglilinis ako dito sa buong bahay. Diba? Tapos nagpapailaw ako ng Christmas light, yun. Maganda yun. Buksan ko yung aking speaker na malaki dyan, na abot hanggang kabilang baryo. Ang lakas dito, Sisi, kapag nagpapamusic ako dito sa bahay. Ang lakas. Abot hanggang, kabilang, kasi nasa boundary kami ng 3 barangay eh. Nasa gitna kami. Diyan sa kabila, barangay, dito din, dyan. Kaya, abot sa kanila yung pa-music ni Tres kapag tugtog si Tres dito sa ilalim ng kakahuyan. Saan ngayon si Piolo? Sinong Piolo? Sino yun si Piolo? Si Anthony? Si Anthony Abby ba? Yung hinahanap mo? Naandyan lang siya. Iba yung pangalan niya. Kung si Anthony Abby yung sinasabi mo si Piolo, di ba? Si Piolo, parang si Anthony yun dati. Oo, pwede mo gamitin kasi meron naman. Sana yun. Meron namang permission. Oo. Pero si Zin, di ba? Kahit merong permission siya, minsan si Lulu na rin yung nag-claim na CPR yung mo. Opo, si Anthony, di ba? Alam ko yun. Kasi di ba naakit din siya sa live mo dati noon, si Jed? Si KSA, natatandaan mo ba si Natatandaan mo ba si Miss Jed? Si Jed? Yan, no? Yung inaakitan din natin dati na yung live niya, alauna ba yun ng hapon? Alas 12. Ayan siya, si Piolo yung hinahanap niya. Andyan lang siya sa tabi-tabi si Piolo. Na minsan nagiging babae siya. Kaya ginawa namin ni Sis Sky, ginawa namin siyang Sisi. Kaya ang tawag ko sa kanya, Sisi siya, kahit siya ay Sir. Sisi na Barako. O, diba? Siya yan, Sisi. Si KSA Mix TV, siya yun. Hinahanap mo si Anthony Abby. Hindi niya na ginagamit yun eh. Ayan na siya, Siya na yan, si KSA Mix TV. Makiat siya sa akin. Hindi ko na alam account niya. Ayan na siya, CCO. Dito siya ang may-ari nitong BGM ko dito. Minsan, ang pangalan niya Alexa. Minsan, kung ano-ano yung mga pangalan niya. Pero hindi niya kami hindi niya, inaano niya kasi kami. Gumagamit siya ng ibang pangalan. Pero lagi namin siyang nabubuko. Hindi siya sabi nung kapinitrin. Lagi namin nahuhulaan na siya yun. OMG! Siya pala yan. Oo, siya yan. Oo, minsan Sisi yung pangalan niya, Alexa. Ano. Ayan, may na siya, Sisi. Meron na siyang lalabs ngayon.
Andyan. Nakalive ba si Sisi? Lalabs mo? Oo. Ika- Oo, meron siyang lalabs at ikakasal na siya next year. Sisi Jeanette, thank you Sisi sa paharang. O, di ba? Tayo na lang yung napapag-iwanan. Sisi, tayo na lang yung napapag-iwanan. Wala pa yung ating mga juwariwap. Natatawa ko kay Sir, kay Sir Zoom, Panay yung sayaw dito, Ayun, ayun. Pawis na siya. Ayan, congrats, Yolo. Manay Dels, thank you. Magbaba ka na lang dyan, Manay Dels, ng ano mo. Kung meron kang papatangsipan dyan. Puntahan ko muna yung nakapin, si It's Japan. Sana all kakasal. Oo nga, Miss Jed. Ninang ka ha? Ninang ka daw. Nakalimutan ko na. Hindi na ako nagla-live tulad dati. Oo nga eh. Kaya nakalimutan mo na si Yolo. Ayan, sa wakas. Natapos din. Ano yung request mo, si KSA? At kantahan na natin. Patapos na nga eh. Tapos na din. Ayan. Ninang ka daw, Sis Jed, ninang ka daw. Unang ikakasal ito si Sis Jeanette. Sunod si KSA. Ang bait ni KSA, ang bait ni Sisi Lady, no? The way na magsalita siya, alam ko mabait siya. Unang halik, Diyos me, yung marimar. Hindi ko yan alam. Hindi ko yun alam. Sisi KSA, iba na lang. Yung alam kong kantahin. Kaya nga sabi namin ni Ate Bel, alam mo ba? Sabi namin ni Ate Bel, mag-aaral kami kumanta ng mga bago kasi nga, yung kanta namin, halos paulit-ulit na lang, di ba? Baka sabi ko, nagsasawa na din yung mga nakikinig dyan tuwing nagla-live si Tres gabi-gabi. Sabi ko, aralin ko yung kaya lang hindi ko kaya yung mga matataas na kanta. Kasi alam mo naman yung boses ni Tres. Ano lang, yun, banayad lang ba? Kumbaga pantay lang. Minsan pabulusok, hindi pataas. Tapos ganun. Walang kulot yung boses. Ganun yun. CCKSA. Huwag kang patawa-tawa dyan. Siyempre, bait din ako eh. Uwe, din nga. Oo, mabait ka naman talaga. Pero dati Sisi, di ba, ikaw, ang lakas mo kasi mambuli din noon. Malakas ka din mang-asar, mag-jokes. Dati, di ba, naalala mo yun, yung live kong mga alauna, alas 10 hanggang 11 ng umaga. Naiinis ako sa iyo dati noon, kaya hindi kita pinupuntahan doon sa sa live mo, kay Ma'am Elisa Love. Tapos lagi kang nagtatago din kasi sa iba-ibang pangalan. Tapos niluloko mo ako sa live dati. Sabi ko, ayoko na dito, hindi ko na nga ito puntahan. Tapos minsan napunta din naman ako doon. Ayun, medyo mapait-pait ka na. Kaya pinupuntahan na kita. Oo nga, nagbago na. Yan, lahat meron pagbabago. Oo, nagbago ka na nga. Kaya swerte din naman si Lady. Ayan na, Sis Jed, andyan na si Ninang Lola Sweet. Andyan na yung hinahanap mo. Lola Sweet, hinahanap pa ni Sis Jed. Tapos regards ka sa akin ni Sir Eldros Cat. Yung mahilig daw sa kape, hindi niya masabi-sabi yung pangalan mo eh. Sabi niya, asa na ba yung Tres? Yung lagi natin kasama doon sa live ni Tokayo Anthony dati, doon kay Ma'am Elisa Love. Sabi ko, sino? Sinabi ko na lahat ng pangalan na natatandaan ko nung napunta tayo doon. Sabi, hindi, basta babae siya. Tapos nung nagsabi siya na
Babae siya, stress, tapos mahilig siya, basta mahilig siya magkape, ayun, nakuha ko talaga yung pangalan. Sabi ko, si Bittersweet na dating Jupay Channel. Oo, yun, si Bittersweet. Sabi ni Sir Eltroscat. Bihira na daw siya kasi magala, kaya hindi na tayo nakikita niya. Natatandaan niya yung lagi niyang nakikita sa live ni, dati, ni Ma'am Elisa, di ba? Lagi tayong naandon, tapos umakyat-akyat ako sa live ni Sisi ESA. Doon ako nag-practice magkanta-kanta, tapos yung tuhod ko nangangatog. Sweet, nagkita tayo. Nagkita kayo ni Inday, Mirna? Nagkita ba kayo? Lola Sweet? Miss Jed, dikitan mo ko. Ano na, madam? Ayan, kumusta ka na? Oo, si Sir Eldroscat, di ba? Eldroscat. Nadikit na ito sa'yo, Anthony. Agoy, Sisi, salamat Sisi Jeanette. Miss Jed, dance of fries. Asa na yung burger? Naulit ko ba yung pa-music ko? Ayan, salamat sa inyo dyan. Thank you. Ang daming insert harang kay Sir Zoom. Ang tagal matapos, 1 oras siguro to. I love Remix. Big love shoutout po. I love Remix 1.0. Sugurin ko muna yung premiere ni Sir JFC. Diba kapag may price, dapat may kasamang burger, ganon? Ayan, sabi ni Sisi KSA, I love Remix, make love shoutout. Saan ko nga yung bahay? Asa na yung iba kong city? Nawawala ang aking mga alagad, mga busy. Kasi kanina si Sir tinambayan ko hanggang ngayon, nakatambay pa rin ako kay Naka-live na ba si Sisi Lady? Sisi KSA? Parang hindi nag-pop up dito sa akin. Salamat sa paharang, Ma'am Dels. Thank you. Dami naman ako. Oo, 6 siya, Sisi. 6. Kaya pag free ako, pag nakita kita naka-live, pagkagising ko, nakikita kita naka-live, tinatambayan din kita. Minsan inaabot ako ng 5 hours, 3 hours, di mo lang alam yun. Kasi tulog ka. Yung ngayon, alam mo na. Kasi si Lady din, minsan umaabot lang din ako ng 2 hours, gano'n. Kasi, di ba, pag naka-live na rin ako, minsan, ipinupunta ko yung CP doon sa ibang pumupunta sa live ko. Tapos yung hindi, nagpo-focus din ako ngayon mag-help sa mga hindi pa monetize. Yun, yung kagabi na tumambay dito sa akin talaga, ang tagal niyang tumambay dito sa akin kagabi, tapos nung isang gabi, si Sir Resty, yun, tinambayan ko siya simula kanina. Ngayon, nakaano na ako, andito pa yung isang city, nakatambay sa kanya. Palubat na nga din. Tingnan ko kung nakailang, na ako sa kanya, ilang hours ng tambay. Ayan, magpa 5 hours na ako nakatambay kay Sir Resty. 4 hours and 48 minutes. 48 minutes. So. Ayan, still nakatambay pa rin ako sa kanya kay Sir Resty. Isa lang kasi yung CP niya. Sabi ko, wag ka nang mauna mag-attenda din sa mga live. Pumukus ka na muna sa live. Kasi isa lang daw yung CP niya. Kawawa naman. Sabi ko, tatambayan din naman kita, sir. Kapag nag-live ka. Salamat, Sisi Tris M. Kita ko yon kasi gising kaluluwa ko.
Gising ang kaluluwa. Kain lang ako guys. Kain tayo pero tambay lang to. Ayan. Salamat Sis Jed. Thank you, thank you. Bisitahin na lang kita kapag nakita kitang naka-live. Sige Miss Jed, kain ka lang basta. Lagi busog, sapat na. Haha. Sabi ni Lola Sweet. Ayan. Salamat po sa inyo dyan sa 7 Eyes na naandyan. Ninong Kiss A. Uy, sana all. Ninong ka pala? Bakit Lola Sweet? Ninong ka na Lola Sweet. Kailan Lola Sweet din ang kasal mo? Ha? Kailan ang kasal mo din Lola Sweet? Kasi kapag nagninong na sa'yo si CCKSA, kukunin ko na din siya ng ninong. Ninong namin ni Jowari Waps. Tapos ikaw Lola Sweet, di ba? Kain. Ayan. Sige lang, Sisi. Jeanette. Kain lang dyan, Sisi. Baliktad yata eh. Bakit? Bakit baliktad, Sisi? Naka-live din si Manoy Kakoridas pala. Bakit baliktad si KSA? Dapat si Lola ang mag-ano sa'yo, ano ang tawag doon? Ninong? Magninang? Sipag eh. Lola, sabi ni si KSA, baliktad daw ata, ikaw yung magnininang sa kanya. Kami nga yung ikakasal, dapat sila ang ninong at ninang. Kakasal din siya, si KSA. O, di ba? Ako di pa sure. Di pa sure kung kailan. Kung kailan nauwi ang aking Jowari Waps. Tawang-tawa si Ninang, maraming magpapakasal. Oo nga si Sino. Pero yung ano talaga, yung mauuna talaga dyan, si Jeanette. Ngayong March. Kaya ayan, humahataw na siya mag-prepare ng mga kakailanganin sa kasal nila ng kanyang amori, ng kanyang mores. Pag sure, oy. Oo nga. Oo nga. Si KSA. Si Jeanette, we. Pag sure, oy. Pag sure, ikaw nga ang mauna. Oo nga, si Jeanette nga yung mauna. Tapos, sunod kayo. Hindi. Ikaw, mali ba ako? Mali yung pagkasabi ko. Ngayong December, si Jeanette, sa March, sa next year, si KSA at si Lady. Si Lola Sweet, di ko alam kung mas mauna pa kay si Jeanette. Di ba? Isang buwan na lang na, straight na lang na isang buwan sa'yo, di ba? Si Jeanette, kailan ka uuwi? Kailan kasi si uuwi? Saglit, may harang, sabi niya. Manay Dels, thank you. Dito pa ako sa premiere ni Sir JFC. Ano yon? Sabi ko si di ba ikaw, ngayong December na ikaw, December ka. Kanina ba, March ba yung pagkakasabi ko sa'yo? Ang alam ko, ang sinabi ko kay si CCKSA yung March. Ikaw ngayong December. Tapos, si CCKSA sa next year, March. Si Lola Sweet, di ko alam kung ngayon or next year. O diba? Sana all. Si Tres, wala pang alam si Tres. Kung kailan. Sana all ikakasal, sabi ni Sis Jed. Kaya nga sis, sana all na lang, di ba? Ikaw Sis Jed, kailan? Mga pumapag-ibig na yung mga tao ngayon, yung mga taga-YT ngayon, mga pumapag-ibig na sila.
Sana all may mga love life. Wow, congrats, Sisi KSA. Naka-propose ka pa. Ka na ba? Nakapag-propose ka na ba kay Sisi? Ha? Kay Sisi Lady? Nabalik ka data, Sisi Jeanette. Naka-propose ka na ba kay Sisi Lady? Sisi KSA? Ayan. Sis Marilyn's Mix Vlogs. Mega love shout out. Good evening. Oo, next month na si Jeanette. Si Lula, di ko alam kung kailan. Asa na si Lula? Biglang nawala si Lula. Sabi niya, saglit lang, Tres. Ayan, may tumawag na ata yung kanyang palalabs. Hindi pa ako nanligaw. Sana all. Sana all, no? Hindi ka pa nanligaw, pero nauna na yung proposal. Nagtampay ko kanina pa. Sis, busy luto. Ayan. Salamat ng marami, Sis Marilyn Mix Vlog. O, diba? Ang galing, no? Wow, ikakasal na si Sweet. Ayan. Kasi naghahanap kasi siya ng Sis Jen, naghahanap siya ng ninong. Ayan, si Sisi Casey daw. Gawin niyang ninong. Asan na yun? Nawala. Sabi nun, ang daldal mo, Tres. Nawala na eh. Lola Sweet. Nawala si Lola Sweet. Sabi niya, saglit lang, Tres. Siguro tumawag na yung kanyang palalabs. Kaya nga si KSA, yung Morse na meaning mo. Ano nga yun? Oo nga, sabihin, alalahanin mo nga si KSA kung ano nga ba yung sinabi mo kasi nakalimutan din ni Sis Jeanette yung meaning noon. Nilagyan mo daw yun ng meaning eh. Kaya yun ang niya, ilalagay niya sa kanyang yun, Sisi? Sasama mo yun ba? Sasama mo ba yun sa bows mo? Wala na kasi ako alam sa mga love life dito. Sa mga life dito. Oo nga, Sisi. Nagkaroon na ng mga ng mga love life yung mga taga-Whitey ngayon. Yung iba, mga taga-Whitey din ang kanilang naging mga juwariwaps. Yung iba, yung ano nga yan, Sis Jeanette, yung kanyang first love nung siya ay high school or elementary. I love Remix, Mega love, shout out. Thank you, Manay Del. Salamat ng marami. Puntahan ko muna sa I Love Remix. Si ata to? Si Sir Richard ba? Kaya nga assignment mo yan si Tres M. Kasi segment mo yun. Kalkalin mo. Hindi! Ikaw daw yung may alam ng meaning na yun. Ikaw yung nagbigay kay Sisi Jeanette. Sisi KSA. Ikaw yung nagbigay ng meaning ng Morse. Kaya sa'yo hinihingi ulit ni Sisi Jeanette yung meaning noon. Kasi daw nakalimutan niya. Ayan, sino to sa I Love Remix 1.0? 222 ang kanyang bananas. Idikit ko po muna to sa'yo, sir, si Tres Marias Barco. Super Disco Remix Non-Stop Laughing. Ayan, sa puti ka na sila na sumasayaw. Nasa live chat yun. Oo nga, hindi mo ba na screenshot? Wala, saan na pumunta yung city ko? Mama Eden Mix Vlog, may love shout out, good evening. Ayan, seriously po na ako. Sa live ko ba? Sa live ko ba yun, Sisi? Sa live mo yun, Sisi Tres. Sa live mo yun, Sisi, na umakit ako. Talaga ba? Limot ko din eh. Ay, kailan yun?
Paano natin i-review ulit yung live ko? Anong title nun? Hindi ko alam kasi nag-mute na ako doon eh. Pero doon sa live chat, makikita pa rin ba si KSA? Kapag ni-review yung live ko, yung ano doon, comments box, comment box, comment chat, ano ba yan? Basta yun na yun. Makikita pa rin ba doon? Nasa stage kasi ako noon. Sana all ingat kayo. May nangyari na yan dito. Nagbulgaran. Yung walang sabit. Ah? Ano yun? Ano yun, sister? Sandali. Ano yun, sis? Marilyn Mix Vlog? Sana all ingat kayo. May nangyari niyan. May nangyari na yan dito, nagbulgaran. Yung walang sabit. Ha. Ano ibig mong sabihin, sis Marilyn's Mix Vlog? Yung mga love life sa YT, nagbulgaran sila na yung isa pala, akala niya single ang pagpapakilala sa kanya. Tapos yun pala may sabit. Oh my God. Wag naman sana may sabit. Wag naman sana may sabit si Jawari Waps ko. Yahoo! Sabi ni Mama Eden Mix Vlog. Nasa stage kasi ako noon. Hello everyone. Sir Christopher Guillem, may love shoutout po. Opo, live mo, this is Presem. Hala, paano natin yung i-review? Andun pa rin ba yung nun? Live chat. Tagal kaya yun. Kailan kaya yun, sisi? No, limot ko na rin. Limot ko na kung ano yung natin, yung title ng live ko nun. Limot ko na rin. Paano natin yun hahanapin? Basta tayong tatlo nila, si Sky, yung nagpinto ka about ng love life mo. Diba? Hanapin mo yun. Andyan yun si Jeanette sa taas yung unang hugas niya. Aray. Pasaway ka dyan, Sisi. KSA, mag-off ko nga ako. Kasi, bukang-buka yung bunganga ko pag natawa. Aray ko. Ano yan? Agay. Buti na lang akin, hindi vlogger. Oo nga, hindi vlogger, no, Sisi. Yung love life daw, tapos tulpo later. Uy, wag naman, sana. Oo, yes, Sisi. Ginastusan si Jowa. Ako'y, Diyos mio, Marimar. Minsan mahirap din talaga, no? Yung parehas kayo ng, halimbawa, dito kayo nagkakilala din sa YT. Tapos, may mga nangyaring ganyan, di ba? May mga senaryong mga ganyan talaga. Parang nakakaano naman. Tapos yung iba nag-aaway-away, no? Meron din akong alam yan na ano ko lang, nalaman ko lang din. Sa YT, mga nag-aaway-away sila. Andyan pa ang live chat, basta laptop gamitin mo. Pero sa CP, wala na siguro CCKSA, no? Ayan, done na po ako sa iyo. I Love Remix 1.0. Sa iyong Super Disco Remix non-stop. Ayan, naghabulan sila sa putikan, sa baha. Ayan, puntahan ko muna si Manay Dels, yung kanyang, meron ka na bang upcoming premiere, Manay Dels? Ay, agoy. Lubat na aketch. Tika lang. Nagparamdam na. Baka bigla ako mawala sa ere. 4 hours live ka noon, si Citrus M. Okay, sige. Review ko. Pero di ko sure kung dito sa CP ko, makikita ko yung mga, doon, chat. Comment ba yung mga natin sa baba. Ano kaya? Makikita pa kaya yun dito?
May saro. Ayan. Ayan. Hanapin ko man idols yung ano mo, yung bahay mo. Andito na ako sa bahay mo. Yan, ito. Paksiw na galunggong. Wow, sarap na ito. October 25 at 1 p.m. ang kanyang premiere. Teka lang, basahin ko to. Oo, sisi, may saro. Ayan. Kasi yung mga lalaki daw, single, pero pagdating sa Pinas, wife is weaving. Ayun, wife is waving. Ganon din ang babae. Same story. Kaya tolpo is waving din. Ganon ba? Uy. Tamsak si Sisi IP. Kumusta na Sisi? Ayaw mo na Sisi mag whitey-whitey? Namimiss ka namin. Namimiss ka namin Sisi sa whitey. Mama IP, Migalaw shoutout. Migalaw shoutout. Sabi ni Sis Marilyn Mix Vlog. Oo, yes sis. Andyan pa yung live chat. Ayan, sige nga. Ma-review ko nga yun. Hanapin ko. 4 hours yun, Sisi Jeanette, no? Hanapin ko yung 4 hours na live ko. Ayan, nakamute lang daw si IP. Ayan. Naka-live man pala si Manoy Kasiaw. Oo, pati si Manoy Kakuridas. Naka-live din sila. Sinilip ko lang si Manoy Kasiaw at saka Manoy Kakuridas kanina. Tumambay lang ako saglit. Ayan, sorry. Naubo si Tres. Ayan, Dan, tamsak na ako sa'yo. Manay Del, sa yung paksiw na galunggong. Parang ang sarap nito, no? Namimiss ko tuloy yung ganyan, yung luto. Ano daw? Sabi ni Sir Anthony, KSA, Migalaw shoutout. Sabi ni Sis IP, mute lang ni Sis CP, Sis sa kusina. First week ata yun ng October Sisi. Ayan. Talaga ba? Parang hindi. Parang September pa yun Sisi. Mas okay pala pag mag-marites ka na lang Sisi Tres M. Bagay sa'yo. Bagay ba sa akin Sisi KSA? Alam mo ba, ngayon na lang ako nagdaldal talaga. Ang alam ko na mas bagay magsalita si Sisi, si Sisi Sky. Siguro nahawa-hawaan nyo na lang ako, no? Tapos ni tatay na bully. This is UK Eldros Cut. Maya-maya pa Sisi, ako mag-e-end. Sis Jed. Pero okay lang Sisi, wag nang tumambay. Salamat ang marami sa inyo dyan. Ayan. Sis Jeanette, shouty. Ayan. Bagay ba ako magmarites? Parang hindi naman si KSA. Nagbabasa lang naman ako ng pero yung magpinto ko ng mga bagay-bagay, parang hindi masyado kasi hindi ako matandaan eh. Hindi ko na masyado natatandaan yung mga bagay-bagay. Kaya siguro pa nagpinto ako, baka magkamali-mali si Tres. Alam mo ba, ang galing magpinto? Yan si Jeanette from the start na nagkakilala sila ng kanyang lalabs hanggang, ang dami. yung mga nagkakagusto sa kanya, di ba? Tandang-tanda niya talaga. Kumbaga, malinis siya magkwento. Pwede siya sa MMK, pwede siya sa magpakailanman. Oo nga, bagay si Citrus M. Pag sure, oy. Bagay din ba, Sis Jeanette? Parang mas gusto kong pakinggan kapag nagkukwento si Sis Sky. Sis Jeanette, lapit na ang frame up mo. Oo nga, frame up niya. Kailan ba yun si Sis? Di ba sabi ni si Sky sa 29?
No memory gap. Memo gap. Sis IP, see you. Last page ko na yung story ni si Jeanette. Narinig ko yung nasa banig daw. Joke lang. Uy, huwag kang ganyan. Wala ako nabasa niyan. Wala ako narinig. See you also. Buti na lang, November pa, expired ng mooncake ko. This is UK Eldros Cut. The best music. Salamat po, Manidel. Salamat po sa 6 eyes na naandyan. Ulitin ko si CKSA. Akit kasi si Dali, tapos ulitin mo yung love story mo na ibinahagi mo sa live ko dati. Di ba? Na ano nga yun, si CKSA, na tandaan mo ba na nagkaroon siya ng love life elementary? Sana all sisi, ang haba ng buhok. Kaya nga, joke. Dahil walang katotohanan. Yeah. Joke nga lang. Late ko na nabasa yung joke eh. Working pa ang kunyang. Anong kunyang? Ano yun? Absent po ako noon. Absent ba? Salamat sa paharang. O diba, umabot ng 1 oras yung Marites ni Tres eh. Ang galing. So, hindi na ako magkakanta. Pwede na tayo mag-end live kasi naka 1 oras na eh. Tama na yung 1 oras. Baka mamaya may naka-BGM na naman dito sa live ko. Tapos papasahan na naman ako ng mga chika. Si Ripon ko muna. Si Kakuridas. Si Ripon. Sige lang po, Manay-Dels. Mag-end live na rin naman ako. Natamad na kasi ako kapag walang umaakyat dito sa akin, wala akong programming sa taas. Natatamad ako magkanta-kantang mag-isa lang. Nasanay ako eh. Nasanay ako lagi may kasama, may ka-jamming. Himala, wala yung tatay ko. Tapos hindi siya nag-live kanina. Ano nangyari sa tatay na mungi namin? Kinabukasan yun, yung meron more segment. Kinabukasan ba? Kinabukasan nung chika namin ni Sis Jeanette. Habaan mo na live mo. Sigurado ka na din niyo ako dyan iiwan. Sigurado ka dyan si say. Kasi hindi naman ako pwede magdaldal dito. Mag-isa lang, di ba? Next time, si Tres M, akit ako. Pag okay na ang puso ko. Ang puso talaga? Ano nangyari dyan? Isumbong kita dyan kay Sisi Lady. Mga papuso mo dyan. Ang dami mong nalalaman. Ang dami mong nalalaman dyan mga papuso-puso mo. Oo naman, andito na ako eh. Wala eh, maganda sana may kachikan ko. Andito si Sisi Sky. O, di ba? Mas magaling yun. Mas magaling yun, di ba, si KSA? Hindi ka mauubusan ng tawa dyan sa baba. Pag si Sisi Sky yung kasama ko dito sa taas. Ako, taga-basa lang naman. Hindi naman ako yung nagkukwento, di ba? Wala naman ako masyadong kinukwento. The best music. Sir Chris, thank you po. Andun ako kanina sa live mo. Puso ng paa ba? Ayun, yun nga. Yung paa mo dyan. Nakalive ba si Sisi Lady? Wala, hindi ko ata napuntahan. Hindi ko napuntahan eh. Wala nag-pop up sa akin. Mamaya na lang ako tatambay. Hindi pa naman siguro mag-end live yun si Sisi Lady. Yung isang araw, tinambayan ko siya. Kaya lang nahiya na ako mag-pass sa JC kasi 2 hours, 3 hours lang naman. Pag yung tambay ko, hindi masyadong
ano, konti lang na oras. Pag mga 2 hours, ano lang, hindi ko na pinapasa. Sinahit na ano na ako. Pero pag humabot ng 4 hours, 5 hours, 6 hours, yun. Pinapakita ko yung ebidensya. Naulit ko pala yung ano mo, no? Yung remix mo. Kanina. Dapat pala yung ano, yung ibang remix mo dyan. You're welcome po, Sir Chris. Naka-smile ba si Sissy Lady? Silipin nga natin kung naka-smile yung kanyang live. Umiikot, Sissy. Baka nag-end live na to. Pag naka-live ang love ko, iniiwanan ko kasi gumala ako or tulog ako. Bakit? Ikaw ba yung nagla-live? Hindi siya. Natsambahan ko yung live niya nung isang araw, oh. Naka siya, naka-face live. Ang lambing ng boses niya pala si KSA. No? Sabi ko, wow, sana all natsambahan ko. Hindi na naka-smile ang kanyang live. Totoo na talaga na nagsasalita. Tapos binuli namin ng binuli si tatay namin. Yung ninong nyo. Pinagbubuli naming dalawa. Tapos nagkataon nandun si Sir Eldros Cat. Ayan, ang haba ng kwentuhan namin doon. Naghahanap pa ng mga nawawala. Ikot siya, Sisi. Ikot siya. This is Lady O. Bakit ikot dito sa akin? Baka nag-end live na siya. Ayan o. Ikot pa rin siya. Kahit nagyaw-yaw na ako o nag-comment na ako doon, pero ikot pa rin. Sir Zoom, salamat po Sir Zoom. Ayan, mag-live na kayo kasi mag-ano na din ako, mag-end live na ako, mahina signal niya, ayun. Mag-end live na ako, Sisi KSA, Sisi Jeanette, mag-live na kayo. Tapos, puntahan ko na lang yung mga bahay-bahay ng mga naandito. Ako naman yung mag-support sa mga live. Kung sino yung mga naka-live ngayon. Hindi ko nasilip kung si Sis Isay naka-live ngayon. Or mamaya pa yun, after ng duty niya. Oo, yaan mo, andito ako naka-monitor. Naka-monitor sa live ni Sisi Lady. Ikot nga eh. Good luck. Good luck saan, Sisi? Ayan, sige na. Salamat sa inyo, Sisi Jeanette. Mag-live ka na, Sisi. Yan, salamat. Thank you, everyone. Sir Zoom, tapos na po ako dun sa mo kanina. Bantay ka lagi doon. Sige. Ikot eh. Doon na lang ako, tatambay ko na lang tong CP doon kay Sisi Lady. Tapos mag-ikot-ikot tayo sa naka-live. Si Sir Christopher, panoorin ko po yung bago mong upload, Sir Christopher. Ayan. Thank you. God bless din. God bless everyone. Salamat po ng marami. Sir Chris, panoorin ko po yung bago mong upload. Nasaan na yun? Bye-bye, everyone. Ayan. Thank you, Sisi KSA, Sisi Jeanette, Sir Christopher. Salamat po kay Sir Zoom, kay Sisi IP. Salamat, Sisi. Kay Ma'am Marilyn kanina. Kay Sis Jed. Salamat, Sis Jed. Thank you. Kay Lola Sweet, kay Manay Dels, Corner. Salamat po ng marami sa lahat po ng mga pumasok kay I Love, remix ba yun? Kay Mama Eden. Thank you, Mama Eden. I Love remix. Ayan.
Ayan. Bye-bye na po. Thank you, everyone. Ayun na si Sisi ko, oh. Sisi, bakit umiikot yung live mo? Hanggang ngayon, ikot siya. Di ko alam bakit. Lola Sweet, salamat. Sabi ko, silipin ko kung naka-smile ka sa live. Tapos, ayan, ikot siya. Kulay itim, pero nakakapag-comment ako. Pero, di talaga ako makapasok. Umiikot lang siya. Bye, Lola. Love po, Lady Ilocana. Mega love sa raut. Ayan, Manay kasi salamat sa patusok. This is UK Eldros I-end time na po Cut. si Fred. The best music. Saglit lang naman yung aking live. Basta nasanay lang kasi ako na nagla-live na tuwing gabi. Kahit hindi tayo kumanta. Ayan. Salamat po sa inyo ng marami. Nag-end ka na ba? Sana all. Ayan yung love niya, Sisi Sweet. Lola Sweet. Sisi talaga. Sinisi na si Lola Sweet. Bakit hindi ka na Hindi mo na pinaabot ng 2 hours or 3 hours man kasi sinamad ka na rin ba magkanta-kanta? Ayan, bye-bye na po talaga. Thank you, Sir Christopher, dito po sa iyong bahay. Sisi IP, salamat, Sisi. Ayaw mo na, Sisi, na palang bagong upload si Sir, 2 months pa lang ito. 2 months pa. Mga pasaway kasama sa bahay. Ayan, oo nga. Kanina nga, nag-live ako kanina. Narinig sa live yung iyak ng pamangkin ko. Bawal ba yun? Baka mamaya ma-restrict ako. The best music. Bawal ba yun yung may iyak na narinig? Ang tagal kong na-mute eh. Ayan, dito na ako kay Sir Chris. Iwanan ko lang to na nakasalang dyan. Kanina, yung bagong upload mo, Manoy, kasi napanood ko na yun. Yung kanta mo, yung cover mo. Ayan, bye-bye na po. Thank you, everyone. Mute mo ang buong live. Ha? Yung sa si CKSA, yung kanina, paano i-mute? Kasi hindi siya CPR. Baka ako, iniisip ko lang. This is UK Ala, umiyak talaga siya kanina. music. Ala, yun nga ang sinasabi ko, baka mamaya. Dahil sa, yung iyak niya, yung pabibi na nag-nail cutter yung tita niya sa kanya. Tapos, ayaw niya kunwari magpa-nail cutter. Tapos, iyon, nag-iyak-iyakan siya. Na hindi naman talaga yung iyak na sobra, na talagang umiiyak. Yung arte-arte niya lang ba? Tapos, matagal ko siyang i-mute kasi nagsasalita ako sa live, pero naririnig pala. Tinanong ko nga yung andun sa live ko kanina kung rinig yung iyak. Sabi niya, oo. Doon ako natatakot kasi baka mamaya restrict na pala yung aking bahay. Well, minsan talaga, ang hirap no kapag minsan lang dumalaw dito sa amin. Pero pag nagpapabibi siya, yun, ang arte-arte. Oo, tapos nagtanong siya sa akin, tita, saan mo nilagay yung laruan ko? Yung nakipagpintuan siya sa akin. Bawal ba? Kahit pusis? Hala, bawal pala yun. Paano ko i-mute? Mute mo nga ang all voice. Hindi ako marunong nun, Sisi. Saan ko pupuntahan? Kasi diba, marunong lang ako mag-mute kapag CPR, kapag boses lang, yung salita, yung voice. Hindi ako marunong nun. Saan ko pupuntahan? Saan ko yung pupuntahan, Sisi, KSA? Kung i-mute ko yung buong live ko. Kasi wala naman kasi ako nabasang. Kasi diba, marunong ako mag-mute kapag may nakita akong CPR. Ito, wala naman ako nakita. O, paano ko This is yun UK i-mute? Eldros Cut. Saan ko pupuntahan? Yan, hindi ko pa alam. CCKSA. I need help.
Need ko ang help mo kung paano i-mute ang buong boses. Ang buong sound sa live. Kasi marunong lang talaga ako mag-mute kapag nagkakanta-kanta ako. Pag meron ako nabasa na CPR. Hindi, wala siya nakalag na CPR. Pero natatakot ako baka mamaya, same sa CPR, select mo basahin mo. Okay, This sige. is UK Eldros Mamaya, Cut. titingnan The ko. best music. Ayan, tapos na yung pa-BGM talaga. O, magbabay na talaga si Trell. Salamat na marami. Mamaya si titingnan ko yung live ko kaninang umaga. Bye po, salamat ang marami. Marika si KSA, si Lola Sweet, salamat ang marami. Same procedure, ayan, same procedure. Meron dyan. Okay, sige, mamaya. Silipin ko. Thank you. Bye everyone. Salamat po. Good night. I-unpin ko na si CH Japan. Ayan. Bye-bye na po. Good night everyone.